Ganun ako kasarabay kayo ni sukanta na two lovely flowers, one is red, the other is white. Ganun kasarabay kayo kanso. Mga kanta ni ano yan? Mga kanta mga tugang ni Eddie, Manong Eddie, sa mga kanta ni Manong Eddie Peregrina. Garo kasarabay kayo diyan di ba? Kung minusog ngaya sa oranhen, ay sapos pangyari nabasol ba man mauran yan. Relax lamang itong inahapon. Kumusta lamang po sa tuyang mga hapon mo niyan? Sa tuya tabi mga tuyang na word for the day. Gari na raw tsutula ko kan bacon ako niya na pandikuko kaya pala so kinaang kulugon na so pandikuko dahil ko may nagdurod may tanga so tanga pala liaon sa lawag kang pandikuko paglaugan ko sa ngimot ko may nagdurod talaga na natanga sa ngimot ko ano ko yan Amy ang tanga nakarao di man nakahilo di man ano ang tanga pag nagaganang pigatanga man Dahil ko pag ang tanga na ganun pigtatanga man naguro na sa duwang tanga diba nga pa di ito nga pa di pag nagaganang kita pigatanga man kita naramdaman ko lamang so naghuron so halas parehong halas nga pa di sabi nga pa di ang kagatada nga pa di nakakagadan yung nga pa di natatmalong siyon ka albata na nga pa di nakagat ko so dila ko oy nakagat ko kaya so dila ko sabi ka mogmahon daw ko ngunya na hapon gari magkakakwarta ako ngunya na hapon gari mogmahon daw ko ngunya na hapon nata daw ang sa tuya tabing tataramon ngunyan mga tugang iyo ang anab you know what is anab nang aanab ka ni sabihon usurper ka anab or want everything for himself nag-aanab ka kang bako mong sadiri or want to spread everything like the fire that they are always giving. Example, may daga ka igwa ka ngayang daga sumuhon kang daga mo sumuhon kang kataning mo inabanti mong sarong metro sinalot mo sumuhon kang neighbor mo inabanti mong sarong metro duman palaog sa daga niya sabihon nagdakula sa daga mo anapod tabi kan ika para anab ka tama para anab ka tabi para anab ka na pud sa imo alibawa bako mo ito property sunatad kang kataning mo kinuha mo hangapod kan inanab mo sa daga niya sunatad niya yan tabi ang para anab pero kang panahon mi kay ito ikaw kay ito kuya ni Miki apod sa muya na lugad yan ba kaso andungo naglulugad nagdadakula ang lugad ang talingan na lulugad nagdadakula na day basta-basta na anapod kang anab nagkaanab ka nga kaya inapod siyang anab ta nag-spread ang lugad kan tawong niya sa iyang mga tugang na dungo sa iyang talinga o sangimot niya ang apod kan sa muya ka ito anab na lugad may parabulong ka natatausan na kung ano tabi ang gigibuhon kaya ipon sa tuyang word for the day anab yan anab in English usurper ano nga usurper para anab para kuha wants everything for himself gusto mong kung ano ng gabos ikatabi sa rukang para anab yan ikatabi sa tuyang word for the day mga to hindi po sa tuyang na programa na Pinky on Mo Baby. Good afternoon tabi papasok daw si Bert Bot para i-check yung nahulog na susi niya paligyan na si Bert paligyan na tabi paligyan na si Bert paligyan na baka susi ka na auto ni Bert basta papuntahin mo na dito si Bert papuntahin mo na kung saan ang yung susi niya hay na si Bert hay na padawa na tabi hay na ano yung Bert anong susi mo pare dahon sa susi ka na auto bigaw tumuga kami gaw send mo talaga nawalat sa susi do ako may do Didi sa likod, bahay onig di ka sa likod nga sino di. Okay lang. Sige lang, hanap.
Hanapan na dyan. Taday ko aram kung... Oh, baka hanapon mo dyan. Baka yaon sa yan dyan, nagpaparapulog-pulog na. Naka mo? Wala ma? Shhh! Siya mo talaga na wala. Na-imbestiga ng palugod. Wala, migo? Pira, saro? 5, ay, yun man ang gari. Visible ko ta ito kunya undig di mananggad. Madali mo. Sige, okay, no problem. Sige, tabi. Alright, sige. Alright, sige tabi, arog na tabi kayan ang tetara mo na anab. Okay? Now, una sa tuyang mga samnungon yan sa sabi niya, Henry, good afternoon. Orasyon na daw tabi ang mga durat-durato na lalaki. Atong taon. Orasyon na taon ang mga durat-durato na mga lalaki. Maray pa ilusyon ang baka, maray pa paitunta ng unya no, yade, Jerome, gibong ko ng unya, nade. Maray pa gibong tanang unya ng pag-orasyon sa mga durat-duraton. Taon ni kaya, Good afternoon, Henry M. Orasyon na daw tabi ang mga durat-duraton na lalaki. Ikaw ka na mga lalaking durat-duraton. Good afternoon, tabi, sabi na Megong James. Day mo naramdaman tapig uubo ka pa kan mga pag-iubo ka pa kaan sa kamay buhok ka pa kaan kasarabay-sabay kan Susani. Susani may dilayla man ang lari. So kasabay-sabay may dilayla. I saw the light on that night when I passed by her window. Ano naman? Ay, salamaton. Wow, thank you. Salamaton, thank you. Madam Melinda, salawaton po Madam Melinda. Madam Melinda, salamaton kan sa imong kapitiro sa kuya ang niya na pag-aaga. Pagkapi-kapihong ko lamang pag-aaga tayo sa namaray sa tulako kaya tabi ang pamati ko minakusugo na nga ako pag ako nakapikang kami mong pwerdehon baga. Ang kapi mo na ang pangaran kay ni the best buda bagaan apon kay ni HCI Coffee Bamboo Salt na pwertehonon. Marayo ng pagnamiton ay sin mga tugang nababagay talaga sa pagkaagalan ako ni kagutomon. Maski kagutomon pwede ko magkapi-kapi kan kapi-kapi na pwertehonon. O mga orasyon tabi para sa mga lalaking durat-duraton. O mga lalaki na durat-duraton, ano na ba yung gibo-gibo din ang ganda pupugulan na pwedeng gibohon? Natabaya taarog kamukaan, maski na nga ni may agom, dapat nanggan maghanap din, naghanap pa kiba, tagira di pisilonon. Nata mambaya, sa inong trabaho, pagkagurang-gurang mo, durat-duraton. Bata ba baga, may mga lalaki na maski anong itsura, gari na sanang gusto, mga tugang nagurumulon. May mga lalaki talaga nakamuryahon, maski may edad na siya, talagang apil makusugunonon. Itong mga lalaking ito, ang dapat niya itong bantayan, tabi ang kamuryahon. Lalo na ang mga lalaki, nagaripin ming mahamutononon, kaya mga tugang talagang gusto nang gad na pagparak kurupo-kupoon. May mga lalaki man talagang maski maedadon ang kaduratan talaga lang pasalawas niya, kaya mga tugang maday mapupugulan ang mga gigibuhon. An makaugmahon man ta maski sa durat-duraton igaman tabing minato par nagari seryoso man sayang makipag-uron-uron. Iyan na magagibog-gibong iyan day man talaga maiwasan sa ngapit na panahon. Dapat lang magtagaiwas-iwas takad ikamadakop kan sa imong agom delikadohon. Kaya ikatabing lalaki ka na sigang pambabayi mo day ka magpurupundo ka na kang gawi mo ta mapagalon. Diyan ka anday ka ng kwarta kan sa imong gigibohon, ano nang gigibohon mo, mangutang ka na sa palang para masundan ng kaduratan mo na pinagigimo mo sa pagkaagasin sa pagkahapon. Orasyon awinda. Pigada plus bataan bado ko niyang kuya nimi. So, ining bado ko baga. So kun mangel, so gari nga baga sa mga pandi hambog man baga. Pigada plus ako? Kanang pigataram ko nagabalik sa kuya. Ay. Hello. Hello, amigo. Good afternoon. Good afternoon, amigo. Ang orasyon mo, may nadadamay na sibilyan? Tulanhok sa imo ba din? Tulanhok sa buhay mo? At watakan sa rungal Gari. daw. Narunggol ako sa imo. Ano? Kan sa rungal daw ba? Narunggol ako sa imo. Yun na nga niya. Sige, amigo. Sabi mo, amigo. Ano? Wrong call palan. Ika pumurupundo ka na kang kaduratan mo. Kuwang ka na. May edad ka na. Amigo. Ano? Sabi mo nga pag itutugot na, delikado na. Ata na amigo, ang kaduratan, pag tinugot ka, nadakop ka.
Kaya dapat medyo limitado ang pahit, limitado. Yo. Yeah. Okay, salamat. Ako lang mo na so taga-ligaw. Dek, pumundo ka kaadmin ko na tagaligaw na iyan. Pumundo ka iyan. Ah. Taga-isa mo. Nanggangalas nga niya ako. Ah. Bago mag-forecast, mga 10 minutos pa ka mong nag-uuro. Ay, dasay mo. Pero pag si Bilbin si Susaro. Madali on sa nadi. Madali on ko ron. Sige. Bye-bye. Salamat on. Oy, Kuya Sam. Maray na hapon tabi, Kuya Sam. O nailing ko si Madam Arlene. Ano? Nag-hang ka mo ni Madam Arlene mo niyan? May ano kami ko yan, nag-isa Ayala. May ano? Exhibit kay Ah, talaga? Oo. May exhibit ka? Ang opening program, 4 o'clock. Alat ko na. Padyanong ko si Angel tabi. Padyanong ko si Angel. Pagiging mas Angel. Padyanong ko si Angel ko niyan alas 4 iyo. Ipapost ko lamang iyan. Nata si Ma'am Arlene, magayunon dyan. Magayunon si Ma'am Arlene, oh. Ay, wow! Si Ma'am Arlene, garipin mi daragahon. Iyo po, padyanong ko si Angel tabi ngo niyan. Padyanong ko, Kuya Sam. Isay, ay, sus ko sa amigo kong tagadi. Ano amigo? Boseng. Marinapon. Marinapon tabi. Marinapon. Oo. Yeah, okay. Tunay. Uy, Kuya Sam. Ano ang mga pwede tabi na mahiling na mga painting diyan sa Ayala ngo niya na hapon? Ano mga pwedeng mahiling? Mga photographies. Oo. Mga tapos paintings mga hermano. Oo, okay. Abstract, tapos painting. Opo. Ah, talaga? Hanggang no rin po yan? Hanggang no rin? 1 month din eh. 1 month? Kaya alam yan ang opening. Ah, yeah. Okay. Yan ang opening. Okay. Oo. Sige, padyanong ko sa Angel mo niyan, tabi. Padyanong ko. Sige. Okay. Sige, maghapit ako dyan. Maghapit ako taon. Okay. Okay, thank you. Thank you, tabi. Salamaton. Bye-bye. Salamat. Okay, bye-bye. Alright, thank you so much. Ang Kuya Sam Aguilar, mga tugang hali po dyan sa Ayala Malls. Alat ngo nata. So mga amigo ko, inikan ako kay iyaw ako sa University of sa Aquinas University. Kuya Nemi. Actually, Kuya Nems, namimiss ko ang Aquinas University, ang UST. Namimiss ko daw. Iba man kaya ang estudyante dyan sa Bicol University. Iba, di mo pwede i-compare. Pero, iba, ayun na, magkamadagit talaga kan magkamadagit. Basta, namimiss ko ang mga tagayaon dyan sa, dyan mo kuya ni Mima Ilingso. Good afternoon, sir. Good afternoon. Kumusta? Alat ko na ta. Instructionan ko si, ano instruction on there na ta? Biyo. Angel, dumamang ka sa Ayala alas 4. Hanapon mo si Kuya Sam, may opening naman kan. Painting exhibits. Yeah. Sige. Pumunta ka na dyan. Paki-post mo na lang ha. Paki-post mo boda. I-report mo lang sa ako sa Ayala. Parang meron yata. Durat ini. Latosunta ka dyan ha. Under ka. Si Kuya Sam, i-post mo na lang iya. I-post mo na lang. I-report mo sa ako sa aga ha. Okay? Sige, okay. Thank you. Si Chito. Tugang ani Sam na Aguilar. Yaon dyan. Dumumang ka ngayon. 4 o'clock pa sa opening. Alas 4. Yeah. Okay? Sige. Bye-bye. Thank you. Alright. Okay. Yun na. Narap kita kan magtrabaho. Multipurpose. Digyan na kita sa mga samno sa pagkabuhay. Ang sa tuyang mga, maluya akong ngunyan maluya akong ngunyan mag-orasyon. Tudong ko naman poon sa aga. Lat ngo na, jadi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Okay? Bidigdi. Mga boundaries na dapat mong maukudan habang ika nagugurang. Kita, kamutabing nakaantabay ngunyan, habang kamo nagugurang, dapat aram ta kung ano tabi ang mga boundaries na dapat tang maukudan.
Pero bago po yan, mga tugang, ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na darakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid, silimarin capsule para po saludas yung proteksyong kang atay. Yan po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas ang silimarin kang liver aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon nin proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang liver aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang manyang para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Mababakal yan sa mga butika nationwide. Sabi kan texter ta, BP, susadiri mo lang ang pig-orasyonan mo. Kamasado ka mo man na. Yan po ang mga karotang sa eri. Bako man ang totoo sa personal. Bako man tabi kita durat-durato sa personal na buhay. Mate, patama ito sa imo, tadurato nung kapag kaagalan o sa pag-asa, ni man si classmate man na. Bako man tabi kita totoong durat pag off the air. Pang on the air masana yan, tabi. Pang off the air masana. Just to entertain you, mga, di ba? Just to entertain you, di ba? Alright, now, classmate, maray na hapon. Ano da ang mga tugang ang mga boundaries na dapat mong maukudan habang kita nagugurang? Gusto sabihin, dapat ina sa tuyang obserbaron, tangan hindi kita magpapara problema habang kita mga tugang nagugurang. Maintindihan? Number 1, bako gabos na problema, hindi lahat ng problema ng iba, obligasyon mong masolusyonan. Arog kita kaan ng mga tao. Pag nag-edad kita, nata daw, sige nang pakiaram ta kan may buhay na kung ano-ano. Giri gustutan ng tarabangang gabos. Pero ilingon mo, dapat mga tugang na bako mong obligasyon na ang gabos na problema sa imong solusyonan. Maski sa pamilya, habang nag-iedad na kita, bako tanatabi yan bako na din doon databi pagpapara problemaho iyan, kung maedad ka na, let them solve unless na maghagad sa imong kitabang. Kaya, anong gigibuhon? Dapat daan na atamanon taan sa tuyang sadiri habang kita nagugurang. Di mo pwedeng ubuson ang sadiri mo para sa iba. Nasabutan tabi. Di mo dapat dayan. Next item. Dai ka kaipuhan na magpaliwanag kung nata, pigpipili mo ang kapayapaan. Anong kapayapaan? Pagiging silensyo. Hindi lahat ng tao deserve ang access sa'yo. See? Next. Hindi lahat ng kumakausap sa'yo o lumalapit kaibigan. Matutong kilalanin ito. Sino ang tunay at sino ang pansamantala. Hindi kailangang dumalo sa lahat ng laban na inimbitahan ka. May mga bagay na hindi mo kailangang patulan, piliin mo ang katahimikan. Ang prioritize, ay nako, nawara lugod. Ang prioritize ng sarili ay hindi pagiging makasarili. Self-respect, hindi yan selfishness. Hindi mo kailangang mag-stay sa lugar. Hindi mo kailangang mag-stay sa lugar. O relasyon na hindi ka nire-respeto. Mahalin mo man sila, piliin mo pa rin ang sarili mo. Nasasendo yan Hindi lahat ng opinyon at kailangan mong tanggapin. Hindi sila ang nabubuhay sa desisyon mo. Hindi lahat ng bagay kailangan mong i-post o ikwento. Privacy is powerful. Di ba? Igo baga kuya ni Mickey, mga tao na may kababalagan sa buhay. Imagine mo Igo kay mga tao na may mga kababalagan sa buhay. May mga tao na mahilig na mag-travel din solo.
Uto nga ning girlfriend kang, dahil na God. Baka masala ako ka. Mahiligon siya mag-travel kay solo. From this country to another country, solo siya mag-travel. Paano naugma siya? Kita na habang kita nag-edad na, mga kapingki, dito na nabaga para kargahan ang buhay ta, mga tugang nin, problema kan iba. Dito na databi yan, mga tugang pagpapara, problema kan gabos, problema mo. Sa kita habang nag-iedad na, dapat databi kita, mga tugang, relax na sana. Di ba? Nang baga para estresan ta sa buhay, bilang mga araw ka, dapat tabi kita gabos, relax sana. Yan. Kaya, habang nag-iedad ka, enjoy. Smile. Sabi nga ni mga kapingki ni Kwan, sabi ni Father Jerry Orbos, nailing ko sa iyang humiliya, dapat nag-iedad ka na, smile. Sabi niya, laugh triple. Mag-ulok. Kung saro kang bisis nag-uulok, ngarak ka kikipay gusto. Basta ka may pig-uulukan ka. Di ka lang mag-ulok, di ka man kipig-uulukan. Never do that. Di man kimakaulok. Sigang uulok mo. Tapos minsan, minahibi ka. Wag ganyan. Dapat, when you smile, mga tugang, dapat may kaugmahan kang namamatian sa buhay. Bago nang ulok mo pirit, di man ang gipikto kung bumuelo kang mag-ulok para kang maging maugma. Magiging makusog ang sa imong immune system da kayan. Laugh triple. Sabi nga ni baga, laughter is the best medicine. Di ba? Ano pa ang sabi niya? Walk an extra mile. Kaya lang, may problema kuya ni meaning walk extra mile. Tanugan, sa edad din tao, kakalakaw, dahil nakabalik. dahil na nasabutan, kung hay na sa pauli sa harong, we must walk. Gusto ba yun? Bako siya, kay puhan lang na mga magtaga lakaw-lakaw, magtaga kurukuyan lang dyan kung sain-sain. Just to exercise. Di ba? Ano pa? Dapat, mga tugang, makipagkapwa-tao, makihuron sa mga tao na mga maugma. O, sabi digdi, sa kuyang na-research, kung gusto mo yung maugmang buhay mo, Kuya Nemi, makihuron ka sa mga taong maugma kahuron. Makihuron ka sa mga tao na relax na mga tao, buda, so taong napapaulo ka. Dumang ka na tabi makihuron, di ka magparapakihuron sa tao na garipasan ang mundo. Nasabutan tabi. Nasabutan. Look for a person na nakakatabang sa imo para ka mag-ulok. Yung pagkauro na. Tama tabi. Tama kita mga kapingki. Kaya ako, Kuya Nemi, pigaan ang puso. Tawong maray kauron, sige sana. Di ba? Nata maghanap ka kang tao na ang pagkinahuron mo, problema ang abuton mo, dumang ka sa tao na pagkahuron mo, nag-uulo ka. Pag bumininta, pag uminulo, Kuya Nims, na kauron mo, pag bumininta, ano pa ma? Karambule. Di ba? Dapat arog na kaan mga tao habang maski di ka nag-edad na, sami baga, tell me who your friends are and I will tell you who you. Kung ang mga kairiba mo para inom mo yung gabo, barkada mo. Kung ang kairiba mo puro para sigarilyo, para sigarilyon ka mo. Kung ang kairiba mo puro ka mo mga pilyo sa buhay, pirilyo ka mo gabos. Di ba? Kaya ako, Kuya, pigahanap ko ng sa mga lalaking bako pilyo. Ano yung makaukod ka lamang ki? Maray na buhay. Di ba? Kasabutan po. Yan sa tuya na mga dagdag na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Alas 3:33 sa pagbabalik, taday taman na ukod so kung siya ang pwede tabi na maging marhay na leader kan DPWH. Ito taram ko na taon-taon. Pero mananaw kita kilawd taon-taon lang, ha? Alas 3:33 magbabalik ang Pinky On. Makalipas lang kayo.
Oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sabi ni Tita Marie Honrado, good afternoon Kadoroy. Salamaton man ta, itatara mo na kung si Sekunda tabaad magkarat ng talagang payo. Uni po ang the best na tao na pwedeng maging pamayo kan DPWH. Ganda na ugaring Di ko kayang tanggapin. tama ako sala. Uni po ang the best na tao na pwedeng ibugtak sa DPWH bilang sekretary. Tita Marie Honrado. Di ko kayang tanggapin. Matindi ang resistant niya. Di ba? Matindi ang sa iyang matindi ang resistant niya. Sa pagkapon mo, nakantang katulo. Sa rimatika, Di ko kayang tanggapin. na mawawala ka sa akin. Bago rimate, at kamuga rin. Seryoso kung may naisip kung ano-ano. Si April Boy Regino, anda bestabi dyan sa DPWH. Ibugtak mo yan, Kuya Nimi, na regional director. Efektibo yan kasi uni lang ang panglaban niya. Di ko kayang tanggapin. Ay, nasa endo. Kung ano ang pag-irisip ninyong mga sarawayon ka mo na. Kung ano nagka-irisip pa din do paano, kamu daw na, tama kita, Tita Marie Honrado, gada na o garing. Ba't ang tultul na tawungon yan? Ay, hindi tabi. Ay, nako. Tama kita, tama kita. Hello? Hi, hello. Good afternoon. Opo. Yeah. Yeah, oo. Nahiling ta ka? Oh, nahiling ta ka eh. Nahiling ko sa pangaran mo sa Facebook. Oh, nahiling ko. Aram ko tabi. Oo, okay. Bakit? Okay. Alat. Control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. May nagapon sa Kuya Nemi, sabi niya, nahiling ta ka ngaya. Nahiling ko man siya. You can't control yourself. Bago sa Facebook, bali mo Kuya Nemi, watching baga ngaya. Henry Maceda watching, di ba? Sabi niya, I see you. Sabi ko, nahiling ko man siya. Sabi sa ko, ang taray mo. Ay, hinda. Mana. Bata, marayang pamayot. Tarayon nga, iningon niya na po na. Hello? Hello? Ano, kumbinsido ka? Nagkakauro ko, dagada naman ang tigano
mo. Kaya nga, sabi ko, ideal na persona. Hindi. Ah, O, design mo ng premyo. o sa kuya na nga niya, ang tawag ko sa imo. sa, sa kuya ang premyo ka ito. O, ang sunod na hapot. Kaduroy. Oh, Hindi ka makapod sa pag-asa. lampas na po. So harayo man tabi sa bagay. Saga naman na banggi iyo. Saga naman ang aga. Umapod ka na. Ha? Umapod ka. Di nga na ako nag-aapod na pag pipa-forecast ko akong kaur, nagkakatara so pagka-deliver. Nagkakarelibong kang i-deliver na forecast. Dahil naman sa Baguio. Ata, katanduanes baga duman sa ibong paharayo na sa tuya sa Bagyo. Oh, sige na. O yo, okay. Sige. Okay. Sige, Bye-bye. bye-bye. Ay mo na. Di mo to, Jerome, si Jerome, yun. Di mo malis ito kasi bagong alas 7. Sinyuskas na ba, gari. Gari, kuha na siya, nagtara, siya eh. Ginamitan ko na sa pangrimating mga dialogue, Kuya Nems. Ginamitan ko na. Nangan niya ako, tulong alog na nag-uro. Piling ko niya ako, tulong taon. Di ka magtara-ta. Hello? Hello, yeah. Bonek, good afternoon. Baka niya ako ay dali mo sa paglungslay. Ano? Baka may dali mo sa paglungslay. Nagka-t-shirt na ko yun, amigo. Dahil pa man, kaya ko pa maglungs, dahil pa ako malungs, dahil pa magkitama. Diba? Ha? Makakomentar ako sa imo kanso. Ganun sa mga lalaki. Oo, Pero oo. hindi ng pag-asa. Oo. Sabi ko, konsulta mo si Indrita. Pirmi niya ako may pag-asa. Ata na nga ni. Yan solusyon man sa na dyan. Dapat, mog dapat kita. Whether you like it or not, Oo. maapod ka sa pag-asa. Ata yun na nga ni. Sa agamigo, abangan mo, tamapod naman ako duty to. Siyempre ta, kaya nga ni whether. Makuyo. Yes. Whether you like it or not. Maapod kita. Correct. Also, sa whether. Oo. Okay. So, Okay. Okay, Migaw. Ay, nawara. Lugod so signal o kan sa cellphone ko. Choo-choo train, chucking down the track. Gotta travel on, ain't never coming back. Ooh, got a one-way ticket to the blues. Bye-bye love, my baby's leaving me. Yung kantang ini ko yan, salbata ng baray limigay sa upper deck ito baga. Ano mo ko dyan, Kuya Nems? Aram mo so dyan sa Dunya Maria baga? Aram mo so sa Dunya Maria, Kuya Nems? So upper deck baga dyan? Aram mo ito? Sa baray limi dyan ka ito. Grabing baray, nag-aaragi kaming baray li. Irak ni Diyos, di ako ko nakatapad ki bata. Di ka na, muli yun, mapaggalon, mag-ilusyon kang panahon. Di ba? Kampanon, mapagalunon man kayo mag-ilusyon. Kampanon, ngunyan, gari, inda, dahil ko pig-try. Hindi ako nag-try ngunyan eh. Hindi ko aram kung kaya ko pa ngunyan, dahil ko aram eh. Kung kaya ko pa ngunyan magtaga diga-diga, dahil ko na aram. Ito, mapagalon ngunyan, never ko akong nag-try lamang. Baka ansa ko yung style, dahil na ngunyan uso. Baka sabihin ako, Kuya Nims, kang babae, kang daraga, ay, style mo nga, amigo, obsolete. Obsolete nga ang fight mo, Noy. O sige na kita mga tugang sa mga health tips ngunyan na pagkahapon, aramon ta daw uy, pag-iristoryahan ta daw ngunyan. Ay na si Ate Shara. Ate Shara, pag-iristoryahan ta daw mga tugang ang health benefits kan sa live ba? Ikaw pala niya yan ini adi, One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Yun talaga, kampanaw na yung baray limig ito sa kwan? Sigang baray limig ka ito sa kwan? Diyan sa Dunya Maria. Ibang, kadisco ka na? Hindi pa. Di talaga? Teka pa naka-disco? JS prom lang. JS lang? Ay talaga? Never kang naka-disco? Dai. Maski sa mga kung saan na burumol o mabaylid ay? JS lang? Iyo. Talaga? Kaso ka nag-JS?
Fourth year, High school? pa. Sa college, baga may JS man, di ba? Ay, ano sa college? Wala, di man ako nag-attend. Seniors night? Bakit hindi ka nag-attend? Naboboard ako sa mga ganyan. Ah, talaga? Ayaw mong, marunong kang sumayaw. Hindi. Kaya daw ako, yan ang problema mo. Kaya hindi ka nag-join kasi hindi ka marunong sumayaw. Hindi ko din na-enjoy. Ang alin? Mga ganyan. Talaga? Talaga? Yes. Ako ang pinaka-boring na tao. Ah, ano na-enjoy mo? Matulog. Wala talaga. Wala talaga. Madakula talaga niyo. Pero ika, yung mga disco-disco, saan ka ito? Digi sa Legazpi? Oo. Pero kung lamang na ko ang girlfriend kayong panahon dyan sa mga drone-disco yan. Pero kang panahon, mapagal maghanap kisyota. Totoo. Iyo. Mapagal mag-ilusyon kang panahon. Grabe ang kwan mo, grabe ang gastos mo una. Agulpi kang una kitsokolate. Uda mga, kung ano, pakaon. Ha? Hindi ba? Pwede pa man. Ngunyan? Adi ako nag-try ngunyan. Ay. Never, di ako nag-try ngunyan. Baka ang style ko sulit na. Baka dahil naman tubuda na di. Hindi. I mean, pwede pa man gumastos yung mga pang-illusion ngunyan. Ang ngayon? Opo. Ah, talaga? Pero dahil never akong nag-try ngunyan na panahon na niyo. Tadi, kwan di pisil. Bawal na po. Obviously, bawal. Di ba? Ano sa mo? Pwede daw. Ikasa na po. May magtubo daw sa tuya kung nga gamiton to sa kampanahon ng mga style. Igwa yan. Igwa? Ah, sige. Sige, turuan mo ako. Itara mo kung si Saita. Magpostahan kitang dawayo. Itara mo kung si Sam pwede, ha? Dahil mo na po ko ipagdamay. Damay ka. Ito turo ta ka kung siya nagturo, siya nagtaram sa kuya. Ito kanya ko si Saran may kasalan. O di, anong sabi? Nakahiling ka kay Ayam o Ikos na pigdilaan ng sadiri niya? Yes. Oh. Para ano nila ito, Oh. baby? Para bulungon da yung sugat. Di ba? So Ayam baga nakiiwal. Opo. Ang pagiging niya, pigdidilahan ng sadiri niyang mga lugad niya. Nailing mo yan? Yes. Kitang tao, gano'n naman kaya yan. Nasusadiri mong lugad. Pero ba kinatusok kang bigla? Kikwan bagero si Supso? Yes. Sa ano? Supsup? Yan. Totoo ka magsupsok? Iyo, Talaga? Anong mga soft drinks. Supan soft drinks? Iyo baga. Kadigon man. Nagagamit ka ng air. Di mo pigi supan soft drinks? Ano? Antigagay po? Pigi inom normal na pag-inom. May straw? Supsupon mo? May straw. Oh, sinusup-sup maestro. Okay. Pwede. Ano pa na-experiencean mo? Sinusup-sup. Oh. Ice candy. Dahil man tiga sup-sup ang ice candy. Tiga ano? Dilaan. Ay, baga. Kaya kuan man? Ice candy? Yes. Hiling ka ni Kuya Nimi. Talaga? Ang ice drop? Iyo man baga po. Tiga ano? Tiga dilaan din. Ang ice drop? Ang tiga sup-sup sa mga crabs. Mga crabs? sea. Crabs na ano? Mga crabs. Mga seafoods. Seashells. Ang crabs, sup-supon mo? Sinusup-sup yan para makuha yung mga laman na nakasuksok. Ito sa mo. Pagmama naman ako niya na po. Talaga? Ah, okay. Ang crabs talaga. Ang aram ko, so, tabagwang? Iyo po. Mga arog. Aram ang tabagwang? Aram ko lang po. Pero di ko pa nalasahan. Adi ka nagawang kitabagwang? Di ko pa nalasahan. Talaga? Ang apod ka ni Kiss Me Quick? Kiss me quick. Iyo. Sarong kiss, tas luwas na. Sulaman. Iyo baga. Di ba nagtatopic na ta? Kiss Me Quick ka nita para lumuwas. Ayaw pala, tama ka? Tama ka pala? Luwas agad yung laman. So, alin? So, laman? Yung laman. Ah, okay. Kiss Me Quick. Tabagwang. Alright. Sige. Ang salay ba may natatago na Antiseptic daw po. Antiseptic? And antimicrobial. Sige daw. Salay ba ang ano? Kahit tao. Tao? Tayo? Ano da ang nyaon sa salayba ng tao?
Nakakabulong daw siya, baby. Sa? Sabi digdi, Sige igada daw. siya ning Oo. histatins. Ha? Histatins. Histamin? Histatins. Ano? Histatin po. Histatin. Ang saliva may histatin. Anong histatin na yan? Ang histatin, yan, ano sabi Oo. digdi? Oo. It promotes wound healing. Mm. Nakakamaray da siya ning lugad. Oho. Ano pa ito? Ano? Kanya pala pag kuwan ka baga, natuso ka, si sup-sup baga, napupundo sa pagkuhan kang dugo, sabihin ang salaybata, igwa sa ano ito? Histatin. Histatin. Ang histatin, pang pamungpong sa lugad? Nakakamaray siya ning lugad. Nakakamaray sa lugad? Kaya pala, VP, kapag nagpabunot ka ng ngipin, madali lang siya mag-heal. Oo, ano? Kahit wala kang gamot na inumin. Oo, kasi pala, nandoon yung saliva mo. Yes. Oo. Ang aram ko kaya kan, pag may mga bagatol-gatol ka baga, mga burubo ni, ano kan, laway ang pigab. Dulo pagkaaga baga, na ka pang nagtot ba, naglimogmog, ikwan mo sa magatol mo, nawara na yan. Ano mga magatol-gatol, nawawara sa ang saliva, igwa kigari yung antiseptic nga ni, na pwede siyang pangwara nin gatol, panggadang kifunggos. Di ba? Meron siyang power na ganun. O, ano pa daang niyaon diyan sa saliva? Iyon man lang po. Ano, saling mo, anong, gusto sabihin, pag nalugadan ka, siguro, kung gayod, kung gayod yan, new, fresh wound gayod. Hindi naman siya dun sa mga fresh na mga wound. Kasi hindi siya nire-recommend, VP, kasi yung laway natin merong bacteria. Oo, tapos? Na pwedeng maging cause din nung, nung sugat, parang mas lumala Mas pa yung lumala? sugat. So, ibig sabihin, saan mo gamitin? Yung fresh o luma na nalugad? Ano? Yung mga sugat na, hindi Na? naman yung ginagamit na laway. Explain mo nga Hindi nga Diyan sa kasulat. Hindi siya advisable. Ang alin? Baka surunudunin da. Di, anong sabi? Ano lang siya? Pero ang aram mo talaga, sa mga magatol-gatol, anong klaseng lugad ang kaya Pero niya yung sinasabi mong may dugo na lugad, man po ito. Adayman ito. Oo, hindi siya Pero advisable. ano ang kaya sa kang saliva? Araw katong sabi mo, magatol-gatol. Na araw ka Mga pwede. magatol. Oo. Yan pwedeng throat twisting. Tapos yung mga sugat sa bibig. Nagagamot siya lang sa saliva. Kaya madali. Mm-mm. Kaya palang pag binutan kang ngipon, ano? Madali lang siya. Data, ano saling mo ang function kang saliva? Ha? Ano mo na ko sa function? Ano mong function kang saliva? Ang saliva ni, ang function niya, number one function kang saliva is to help the food para madali ang pagswallow mo. Hinungit mo. Sa sapaon mo. Ang nakakatuwang kan sa saliva para madali siyang magtunaw para dumalaga ng maray sa halunan mo. Kaya baga dapat pag naghungit ka, kaya puhan ki mga 10 to 15 times na pagsapa bago mo siya halunon. Yan ang function kan saliva. Kasi ang saliva may acid. Ngunyan, pag yan duminalagan sa tulak mo, ikaw pa dyan ki-acid na mas nakakatunaw sa pagkaon mo. Ang purpose kan saliva is mahalon mo kimaray ang kinaon mo. Di ba? Other than that, di akong aram kung ano yung purpose kaya. Sabi digdi, para i-maintain din daw yung oral health mo. Oral health? Oral health. Ayo. Ibig sabihin, kapag madami kang laway, healthy ka. Talaga? Yes. Kaya pala nagkaliguan man? Opo, kasi talaga? para magkaroon ka ng madaming laway, dapat lagi kang umiinom ng tubig. Ikaw ko dyan kinailing na naglalaway ng biyo sa... Data, pag-kuman healthy ba eh? Pag-kuman healthy. Baka may nakainom ito ng ibang... Kalikuan mo na. Kung sabihin, ang yaon sa tuya has its purpose. Kaya nag-aigwang saliva, gusto kaya na pantunaw iyan sa kinaunta. Diba? Nagkakatuwang yan para kita matunaw, makahalon kita kimadali. Yes. Yan ang purpose kaya yan. Anong namit kang saliva? Wala man lasa. Wala man? Gari tubig lang, water lang talaga. Yeah. Pwede. Pwede man hanggang. Diba? Pwede. Namitan mo sa saliva mo? Opo. Ika po dai. Iyo man. Iyo mo. Nang hapot ni Sarah ko yun, makatakot.
Ano nga po kayo? Di ba ka? Makanervyoso na nga po kayo niyo. So ibig sabihin, pag araw ka na sitwasyon, ang saliva, pwede ka rin ma-first aid nga sa mga lights na. Di ba? Pero bako talaga siya, igwa siya ano ito? Bacteria. May mga Antiseptic. Anong antiseptic? may antiseptic siya. Mga panggamot sa sugat. Pero bako talaga siya na-design para ibulong kaya. Yes. Pero kung mga mild na lugad, pwede siya. Pwede po. Pwede siyang magamit, di ba? Tayo siya kaya ito, Histatin. histatin. Anong histatin? Sarong klaseng ano yan? Sarong klase ng panggamot sa sugat. Yun. Tangani naman pagkarayaan sa imo na. Protein daw siya. Ha? Protein sa saliva. Ayun. Okay. Protein. Protein na? Protein na sa saliva. Okay. Sige, daro pala niyan kaya. Alis lamang, maray ang pakinabang palang kaan. Yes. Okay. Good afternoon, Henry. Totoo po yan, pag mga magatol-gatol, nabubulong kang laway. Diba? Oh. May iba pang function pala ng saliva. Dahil ko aram ini. Diba? Hello? Pre, Po. good afternoon. Good afternoon. Nakabulungan mo din sa nasibang. Sa ano? Sibang. Ayun man ang ganda di. Yun man ang ganda di. Ano ang Tagalog pa rin kang sibang? Anong Tagalog ang sibang? Kung gayon, sibong. Lapos ang tag... Anong sibang kon siya? Anong sibang? May Tagalog yan pre? Yung nga na eh. Yun man ang bulong pa lang kang sibang, liboy adi. Igwa nga na dyan pare. Igwa nga na dyan. So, nataras ang mata. Na ano? Nataras ang mata. Pade, alas 4 na tabi, pade. Alas 4 na tabi, yo. Okay? Alas 4 na. Bye-bye. Bye-bye. Usog. Ha? Usog. Nausog. Nausog. Baka ang usog so. Gilid niya. Usog. Nausog. Ang apod kaan, nausog. Di, arog pa na yan kayan. Di, usually, kita kayang mga tao, mga inborn na arog kayan. Na dapat, yaon yan sa satuyang kita. Pag wala ka ibang gigibong nga, nagkaigwang emergency, pwede mo itong gamiton. Pero bako talaga siya, bako talaga siya design para dyan. Pero pwede mo siyang gibo na first aid. Diba? Ikapigtaray muna yan. Hindi. Nata, Hindi ko po pag mga magatol-gatol ka baga, pwede mo libo yan. Ibig sabihin, pag nagkatulang payo mo, libo yan. Ano? Pag nagkatulang payo mo. Ang Tagalog na kan sibang usog. Tama si Kwan, tama ining texter ta. Usog. Oh. Nausog. Good afternoon. Ay may sumba daw sa Legazpi, sabi ni MG. May sumba. Usog. Hello. Hello, VP. Good afternoon. Good afternoon, Kabe. Opo. Ang liwoy tabaga. Oo. Ang usugon ang healing effect. Iyo, actually, iyo pare, totoo. So, lalo, tama itong sabi sa sibang. Oo. So, pero, depende rin sa taktika eh. Kan Patulong. iyo mananggan. Baka yan, natadaw yan pare, natadaw yan, kapag nasibang ka, ang bugtak sa pusod. Iyo tabi. Ano? So, pero, ang pinaka-epektibo pa yan, dapat ikakaagmo ang liwoy mo sa guramoy, saka mo i-cross duman sa Pusod. Oo, tama. Iyo, yun ang gad. Oo. paglalaki. Pero pag babae dapat direct kahali sa dila. Migaw, okay na, alas 4 na migaw, maparo na tabi ako yo. Natasunta kang salbatanak ko dyan. Sige. Good afternoon. Ikaw nasibang ka na? Po. Ha? Nasibang ka na? Anong sibang na namatian mo? Sa tiyan. Masakit yung tiyan. Masakit? Opo. Kung sabihin, di ka may sibang ka? Nata man. Kuya, nime ba kuyo? Pag nasibang ka, May sibang ka na din. may sibang ka na. Makatakot pala niyo. Bahala ka, baby. Day mo dapat ako tigagutom. Totoo na. Sabi, pag nakuwang ka da, pag nagugutom da ang tao, makusog ang sibang. Oh. Kaya pala di ka nagapagutom, ano? Iya. Ari. May rason na. May...
Nakatakot pala din. Ang gutom, dahil sala. Ang tawag ang gutom, yung nasisibang. Opo. Kaya nga po. Oh. Kasi parang naghalo daw yung... Pero ganun ko kang Ano scientific research, nagari may energy yan, may energy something na minatransfer sa imo. Kaya nga, naghalo daw. May sibang ka pala? Hoy, di man po ako. Wala pa man ako nasisibang. Malay mo. Try ko daw. Di mo ko pagsibangon. It's everywhere. Di mo pagsibangon, be. Baka sibangon mautat. Di mo pagsibangon. Tapi problema kitang dua. Ano bang pagbulong? Bulungan sibang? O, sa nim sa kapaguntaan. Taon ta ka na lang. Alright, salamat Ate Shara. Salamat po kasi rin maganda sa Batana. Maganda ko kay Shara. Tabaga ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala kung pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lod. Asin proteksyon kang atay. Yan may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay na katabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Goodbye! Maray na hapon sa Indogabos. I'm gonna need a little Branded ba na computer ang hanap mo?